Ang maingay na symphony ng pond. Ang lawa ay tahimik sa gabi. Tapos kumanta ng malalakas na kanta si Froggy. Tumatalbog ang boses niya sa tubig. Ipinapalakpak ng mga itik ang kanilang mga pakpak. Hindi nagtagal ay sumali si Creaky the Cricket. Nagpatugtog siya ng matatalim na tunog ng violin. Ngumiti at tumapik ang mga pagong. Ngunit hindi masaya si Zippy. Si Zippy the Dragonfly ay umugang ng malakas. Gusto niyang sanayin ang kanyang plauta. Ngunit patuloy na naglalaro sina Froggy at Creaky. Ang musika ay naging ingay. Kumurap-kurap ang mga alitap-tap sa pagkalito. At masyadong maraming tunog, at bulong nila. Tinakpan ng mga itik ang kanilang mga tainga. Nawalan ng kapayapaan ang lawa. Humalakhak si Froggy, at ito na ang oras ko, at Tumango si Creaky, at hindi, akin ito, at Sigaw ni Zippy, at dapat maglaro din ako, at Nagtalo ang mga hayop buong gabi. Isang matalinong matandang pagong ang lumabas. Mabagal at magiliw siyang nagsalita. At magaling kayong lahat maglaro, at sabi niya. At ngunit hindi lahat ng sabay-sabay, at Tumahimik ang mga hayop. Napatingin sila sa pagong. Ngumiti siya. At respect each other at #39, Estern, at Tumango ang mga alitap-tap bilang pagsang-ayon. Umupo sila at gumawa ng plano. Unang kumanta si Froggy sa gabi. Pagkatapos ay tumugtog ng violin si Creaky mamaya. Sa wakas na puno ng plauta ni Zippy ang gabi. Sumayaw ang mga itik sa tubig. Ang mga pagong ay umuugong ng mahina. Ang mga alitap-tap ay gumawa ng maliwanag na ilaw. Ang lawa ay naging isang bulwagan ng konsyerto. Ngayon tuwing gabi ay may musika. Ang bawat hayop ay naghihintay ng kanilang pagkakataon. Natutunan nila ang paggalang at kabaitan. Masaya na naman ang pond.